totoo naman po yan. Si Sir Henry yan. Ayan, hindi lang. Tingnan niyo sa live po niya ngayon sa streaming. Ayan po, talagang napakakisig. Ayan, si Sir Henry. Pangalawa lang po ako sa kanya. Yeah. Okay, pare. Sige. Maraming tanong na ating mga kababayan para sa pag-join sa ating malakihang raffle na gagawin sa July 24 at saka sa December 1. Unang-una, bibigyan muna kita ng pagkakataon para ma-explain uli sa ating mga taga-subaybay. Ito pong tungkol sa ating magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix raffle promo, Sir Jerry. Go ahead po. Yes, po. Kasi marami na po yung mga kababayan ho nating mga Bicolanos naghihintay na sa ating napakalaki at napakabunggang papremyo ngayong taon sa kasaysayan ng herbal promo. Ito nga po ang magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix kung saan mahigit 3 milyon, Sir Henry, ang ating ipapapremyo dito. 3 milyon. Dahil ang grand prize po ay 1 milyon. Ayan, liliwanagin ko lamang po kasi baka sabi nila 1 milyon ay lahat-lahat na. Hindi po. Ang mapapanalunan po kasi dito, ang grand prize ay 1 milyon at mayroon din pong outlet. Mananalo din po yung outlet niya ng 100,000 pesos. Kaya ako napaka-bilis po, no? Nag-umpisa po tayo ito, nag-launch po tayo noong April 9 at ngayon ay Mayo 29 na, Sir Henry. At isang buwan mahigit na lamang ay magkakaroon po tayo kasi dito ng preliminary draw. Ayun. Opo. So, preliminary draw, ito po ay gaganapin sa July 24 at malapit na po yan. Next week po, Hunyo na. So, nagpapaalala po tayo sa ating mga tagapakinig dahil ang ating last day of submission of entries para sa preliminary draw ay sa July 9. So, mahigit isang buwan na lamang po. July 9 ay mag-umpisa na po kaming mangolekta ng mga entries. So, after July 10, ay wala na po munang magpapahabol para sa preliminary. Dahil July 9, umpisahan na po namin mangolekta dito sa Bicol Region. Unahin po namin ang Sorsogon, down po hanggang Camarines Sur. So, July 9 po yan, dadaanan na namin. Para ko maisali. Maisali po ito sa gaganaping preliminary draw sa July 24. So, ito po, ulitin ko po ulit, Sir Henry, ang mapapanalunan po dito sa preliminary draw. Mayroon po tayong 6 na 100,000 pesos, pero ito naman ay per area. Po. Okay. Isa po sa NCR, isa po sa North Luzon, isa po dito sa South Luzon. Ayan, isa pong Visayas, isang Southern Mindanao at isang Northern Mindanao. So bali 6 na area yan. 100,000 pesos po yan. Pero mayroon din pong mapapanalunan ang outlet. Ayan, ang kainaman ho dito, hindi lamang sa Grand Pro, mayroon din ho sa preliminary. Ito sa ating mga outlet, napaka-importante din. Kaya mamaya, babasahin ko rin yung detalye kung ano isusulat sa sobre. Mananalo po ang outlet ng 27,000 pesos. Mayroon po tayong minor prizes na 5 na tig 5,000 cash. Okay. 5 rin na tig 5,000 pesos worth of gift packs. Dito po sa area ho natin, South Luzon, 100,000 pesos, 27,000 pesos sa outlet, at 5,000 pesos, at 5,000 pesos na gift packs. So, yan po yung ating premyo para sa preliminary draw, Sir Henry. Okay. Okay. So, ang ating pong ilalagay, uulitin po ulit natin, bagamat lagi na pong binabanggit ni VP, Sir Henry ito, ang mga ilalagay sa sobre, 5 pong empty sachet, yung pong proof of purchase, ilagay po sa loob ng puting short or long. Short or long. Yan. So, kasi tinatanong pa nila kasi, Sir Henry, short ba o long? Kasi baka kung
yung hindi long, may invalid kasi karamihan kasi ng mga sumasali ay long. Pero okay lang po yung short as long as Aha. na kasya yung 5 sachet. Oh, so pwedeng Empty long or sachet. short. Mhm. Opo. Opo, Oo. ah. Okay, so sa labas ng envelope, isulat po yung detalye ha. Ito po yung pangalan, yung edad, yung address po. Huwag kalilimutan yung address. Yeah. And of course, yung contact number. Yun. Kailangan po yung Importante contact yan. number, yung Mhm. existing. Baka kasi right there and there, pag nag-verify na po tayo agad, ay hindi makontak. Kasi minsan, yung mga cellphone, noong nakaraan nga, ang hirap ko nating kontakin. Meron Oo pa nga. nga hindi nakakuha dito sa bayan ng Ligas, Oo. dito sa bandang Ligaspi. Mayroon pa tayong hinahanap na consolation prize. Hindi makontak. Oo. Hindi ko natin mahanap yung address niya. Kaya, and so, importante rin ho yun, yung existing na number na yan. And then, siyempre, yung POPs, ibig sabihin yung POP, yan yung 5 sachet na inilagay. Ano-ano ho yung inilagay. Isulat po ninyo doon. Kahit anong kombinasyon po, Pwede. mga tugang, kahit ano pong kombinasyon, magkakapareho o hindi, valid po yan. Okay lang po yan. Ayun, Basta okay. 5 sachet ng James Coffee Mix. Yes. And Oo. then, huwag kalimutang pirmahan. Nandyan yung signature, ha? O, pirma. And then, yung name of outlet. Okay? Name of outlet. And then, isulat na rin yung promo title. Yeah. Na sa pabanang sobre. Dahil, alam mo ninyo, marami ko ngayong mga naglabasan ng mga papromo na herbal. So, siyempre, yan po talaga yung kailangan na ating mamamayan, mga kababayan, lalong-lalo yung mga manginginom ng herbal coffee. Eh, siyempre, hindi ko pa uli ang Jim's Coffee, pinakamalaki. Itong pinakamalaking papromo. Kaya nga ho, kung kayo ay gustong sumali sa mga papromo ng herbal coffee, eh, siyempre, isipin nyo na, sa Jim's Coffee na lang, Yes. ayan, mas malaking papremyo, mas marami. Ayan. So, yun po ha, yung detalye, ilagay sa sobre, yung promo title, magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Okay, so iyan po yung mga detalye, mga kaibigan, ang ating ilalagay sa sobre. Yeah. So, saan naman po natin ihuhulog? Ayan, ito po yung ating tanong ulit, Sir Henry. Yes. Siyempre, una, nandyan ho sa ating impilan. Mga drop box ho natin dyan, lalong-lalo na sa DZGB. Ayan, meron tayong mga drop box na ho dyan. And then, ito po, if you don't mind, Sir Henry, ito, babasahin ko lamang po yung ating ilang mga outlet. Yes, go ahead po. Para alam ng ating mga kababayan yung kung saan ho sila maghuhulog ng kanilang mga entries. Siyempre sa lahat ng mga outlet ho natin na mayroong Jim's Coffee. Dalhin ho ninyo dyan. Ito, sa may, unahin ho natin sa may Sorsogon. Yes, sir. Ayan. Go ahead po. Kasi sa Sorsogon, mayroon din po tayo dyan. Kung kayo po ay taga Sorsogon, magsadya ho kayo sa 1B Convenience Store. Sa Sorsogon City. Mayroon po tayo sa Gines Supermart. May drop box ho tayo dyan. Sa GSAC Mart Pharmacy. And then sa OK FM, Sorsogon City. Mayroon po tayo doon. Okay, mga taga-tabako naman po, dalhin lamang po yung mga entries nyo dyan sa 1B Convenience Store. Dyan po sa Bakakay, Albay, F-Base Store. Dyan po sa Bulan, mayroon pa pala tayo doon, Sir Henry, nakalagay na ating kasamahan doon. Sa Bulan, Sorsogon, Gines Supermart at Duca Store. And then, siyempre, dito na sa Albay. Dumako tayo dito sa Albay. Siyempre, dyan sa Rosin Store, dito sa Legazpi. Sa Robert General Merchandise, Legazpi City. Kigaman Grocery, Ligao. Sa Santo Domingo, Botica de Torocha. Dito po sa Apili Store, Legazpi City. Yan po sa Mirafuentes Store, Daraga Albay. Dito pa sa Ginubatan. GCC Ginubatan, ShopRite Convenience, and Medicos
Pharmacy Ginubatan. Yes, Meron po yes. dyan sa Santo Domingo, Albay, MBC Store, at may karagdagan pa tayo sa George Mart, Bakakay. Sa ibang area, Sir Henry, ay kasalukuyan pa kasi nagdi-deploy yung ating mga kasama sa trade, sa pangunguna ng ating kasama si Kier Castilla at yung ating kasamahan sa sales, si Ma'am Marie Chris Morato. Nagde-deploy pa rin po sila. Dahil marami talaga yung nagtatanong sa mga ibang outlet na saan iulog. So yan po, yung iba, pag may nakita na lamang po kayo sa inyong mga suking tindahan na draft box, yan, ihulog nyo na po. Kung wala lamang po ay siguro dalhin o ipadala dito sa DCGP, dito po sa Legazpi City, at dito po ay dinadala na rin namin, ano? At maraming drop pack na nilagay natin dito dahil nung nakaraan, maalala mo sa Sentry, talagang sobrang puno tayo nung una ang nanggaling dito sa DCGP. Sobra nung una. At alam nyo ba, yung entry noon ay galing pa. Yung nanalo ng 500,000 last year ay galing dito, from DCGP. Taga-Daragay yun, di ba? Yung nanalo last year. Yung Francis N. Oyales ng Dargalbay, yung nanalo noong nakaraang taon para sa magkaswerte sa promo ng gym. So sa ngayon po, sana minbitaan ko po yung mga kababayan uli natin na tangkilikin itong ating papromo na kumbaga totoong-totoo. Yan. Dahil yung ating mga winner ay masayang-masaya last year. So ngayon, tangkilikin ho ninyo ito dahil 2 draw ho ang gaganapin ito, hindi lang isa. 2 draw, July 24, December 22, yung grand draw, ang tabayanan ho niyan. Yung mga hindi mananalo sa preliminary, Sir Henry, ay may tsansa. Year, sa next draw, ay kasama pa rin yan. Kasama pa rin yan. So, may 2 chance po kayo para sa ating raffle promo. Yes, so, very good. With that, Sir Henry, baka may tanong pa po kayo. Okay. May gusto na akong linawin kasi common question ito sa akin dito sa ating palatuntunan. Ibig sabihin po, Sir Jerry, naman sabi nyo kanina na kahit magkaparehong sachet o variant ng Gimscove, pwede yon ilagay sa isang sobre. Ano? Kahit Pwede magkapareho. Sir Henry, pwede. Kahit magkakapareho, okay lang. Kasi nakalagay kasi dito sa ating mga nilalagay, iba-iba kasi yung sample entry. At baka sabi nila, yun ang susundin. Hindi pa nakalagay kasi dito, any combination. Yes. Any combination, basta Jim's Coffee Mix o yung tatak, Sir Henry, kahit anong kombinasyon. Basta Very good. 5 empty sachet ng Jim's Coffee Mix. Sa pangalawa, Sir Jerry, may chance ang manalo ng 2. Tama ba? Halimbawa, nanalo ka ng 100,000 sa July 24. Kung manalo ka sa July 24, di, malabiwa, mga 100 ang inihulog mong entries, ano? May chance bang manalo ulit siya sa Grand Draw? Yes, may chance yan, Sir Henry, kasi hindi naman yung present na draw ang yung pag nabunot ka sa present draw kasi halimbawa 2 beses siya nabunot sa preliminary, yung mataas na premyo ang kukunin. Ngayon, pag naswertehan ulit ang kanyang pangalan sa grand draw, mananalo ulit yun, Sir Henry, dahil ibang draw na ho yun. Dahil nga sa dami siguro ng kanyang mga entries, napakaswerte ho talaga dahil yun nga sinabi natin, more entries, more chance in winning. Ayun. So pwede kang manalo ng 1.1 million, 1.25, 1 million and 25 pesos, something like that, at 7,000, itong 5,000 pesos in the future. So pwedeng maulit po sa 2 magka-separate draw na manalo ang isang tao. Yes, Sir Henry. Yes, pwede ho yung manalo ng tawag dito ng 2 beses sa separate draw. Ayan, kaya siyempre marami siguro ang kanyang entries. Kaya kung marami pong inyong entry, swerte po talaga yan. Pero sa yung nasabi ko, kung nanalo ho siya sa preliminary, at nanalo ulit sa minor na ginanap, yung mas mataas ang premyo. And then sa grand draw kasi mayroon din pa tayong pabonus pala. Nakalimutan ko yung pabonus. Oo nga pala. Na 27 winner ng 27,000 pesos, Sir Henry. Dahil
yun nga, nagbigay ho tayo ng bonus prize para sa ika-27th year ng ating company, Goldshine Pharmaceuticals Company. Nagbigay pa po ng bonus na 27 winners of 27,000 pesos dahil ika-27th year na po ang ating company na patuloy ho ninyong tinatangkilik. Kaya, so ito po yung handog pasasalamat ng Goldshine Pharmacy na siyang gumagawa ng ating mga dekalidad na produktong James Herbal Products. Yes, oh. Ang gagandahan pala nito, pati yung outlet kung saan mo binili na tindahan, pag nabunot ang pangalan mo, magkakaroon din siya ng premyo. Di ba, Yes, Sir Jerry? Definitely yan. Mayroon po kasing partner outlet dito para sa mga sa major price. Yes, yes. Very good. Okay. Sir Jerry, wala na po akong tanong at yung mga katanungan ho ng ating mga texters at saka viewers natin sa Facebook, halos na-clarify mo na po lahat ngayong umaga. Unless po na may gusto pa kayong sabihin po sa mga nanonood sa Facebook at nakikinig ngayon sa impilan po ng DCGP. Go ahead po. Ayos, para sa ating mga kababayan na gustong sumali, kahit muli namin kayo na sumali, sige, dalhin na yung inyong mga entries dahil next week ay Hunyo na. At sana good luck sa inyo pong lahat, lalong-lalo na sa mga kababayan natin sa Albay. Sana dito ulit manggagaling yung mga winner. Dahil nung nakaraan, marami po talaga yung naging winner dito. Lalo na yung mga 25,000 pesos din na minor prize. Yes, Kung maalala ko, sila Ma'am Julia, sila Ma'am Lorna Acuña, dyan ho sa Daragaden at sa Legazpi. Yan po yung mga winner ho nun. Maalala ko, Sir Henry. Yeah, Actually, mayroon nga akong interview sa kanila. Later on siguro ipasa ko sa'yo para marinig din natin yung kanilang pasalamat. Yes, yes. Oo. At ganun din sa lahat-lahat na po. Good luck in behalf of Goldshine sa ating management ay nagpapasalamat na po, nagpapaabot na ng maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa lahat ng produkto ng James. Ipagpatuloy lamang po ninyo dahil ang ating mga produkto, malaki po ang maitutulong nito sa ating kalusugan, lalo na ngayong pandemya. Pero dapat ho, ay ingat, doble ingat pa rin po tayo sa nangyayari ngayon dahil nandyan lang po yan, yung virus na COVID. So lahat po, dobling ingat, Yes. safe lagi, and sana laging samahan ng dasal, Sir Henry. Opo. Pray para sa kaligtasan ng sambayanang Pilipino. Yes, sir. Maraming salamat, Sir Jerry, at mabuhay po kayo. Ingat po kayo sa pag-iikot sa ating lugar. Yes. Mabuhay po. Yes. Thank you. And congratulations din nga pala sa Barangay Dap ba? Ayun. Sir Glenn. Correct. Nakita ko. Champion. Congrats po, Sir Glenn. Yeah. Okay. Thank you and God bless po, Sir Henry. Yes, sir. Thank you so much. Mga kaibigan, Mr. Jerry Epak, ang Media Relations Officer ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. Kaya po kung gusto mong maging milyonaryo, Jim's Coffee dapat ang kape mo.